mamaya order. Daw.
Naga.
So,
pinino, hindi dyan, yan na yan dyan. At ako din, ano, mga tubig. Ang yun na nga dyan, paligid na.
Oo, yun lang.
Tawa nga, kami you. Di pa kami ka. May
Lahat. Kung maro. One, two.
Baga, ano, puno. Then pag Jer, mga argid ang kung pakaluy, yun na. Yun na, kung siri. After me, na kay man, sabi, okay. Puro ba, kita magdara. Lagi na. Malagundo.
Porkit pag higanti, salamat. Higanti, now the tao, ay, daan mo,
Duman, arayon ako mag-duman na pag-duman ako.
Gawad ba? Yung 375. Kilo ang saro.
pag-game ka, pulo. Ang kamawa no?
boy.
naman siya. Hindi, wala akong ano, sublit ko ito. Hindi pala pa. Kaya may ba lumanto. Hindi ba bagay?
Shumay. Word. Word. F-O-R. Word. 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 Anong word na? Sabi mo, Word. May K. Ay, kagaram na word. Why? ang sistiling mo at Word. Word. Nakakasabot na yan. Ano mo pala yung sila dito? Real, dito. Ano yung mali? Ano yung ang pagkakang kasi? Madala. Ako lang nabarito ang bid. Kung kayo, yung to, kung ano, yung barkong tao na baga, base, kabuong, ang baga, ano, lahat. Baga, awan ako na kit. Ako lang. Ako lang.
pa, G. Training sila o maliw na para ano kabady niya. Ayun, sa baga. Panitan rin daw. Tapos na niya,
mo. Eh, ba? Bunga. Naman. Lao, harap mo na ako. Ano yun? Sino kaya?
Wala. Law na gigi wala akong pagting.
Uno sa inyo.
Ka ba nga? Thank you. Ayo. Pakaman. Pupa. Dua. Si. No, baka na yung
man sa community. Hindi mo nagsanong araw. Hanapan at ako lang. Ito, hello. Ano yun? Baga, ay mo na kayo. Ano mo tanong?
sabi, hindi mo yun ang mga
Lang. Yan, bagatang ultimate trabaho mo. Sa listahan. Ako din sa may lido.
Then, ulit man sila yan, nagsarap din. Yun na. Pinabot pa lang. Nalalag, question.
Kilo. Yung ang kilo. Kilo.
to. Sino? Saan ka to? Sino? Ang bangal? Ay. Pangalo.
Paul sira. Marami ano. Kita dyan. Ito ka lang. Ano? Luto na lang. Ang balo.
tira. Yan ang nakabasa ka na. Ang ito ang hindi mo ilang pwede ko sabihin mo makatakot o tapos may iko na may kapi dito. Ang gusto kong sabihin maraming ko ang umaga sa ito. Pero yung balong ko tao ako mga araw ko ini may ka makahin ngayon na ipalok. Itinatak niya sa ang tao kung akin bilog na kinang ba na may so nga makatakot man mapalingin ng makatakot talaga siya bagamara ni ka magtawag pura yang ang ngayon ani mayama kung sa lalaki mapasil na magayon na maputi maamo may ganyan ka hindi kang pura sa simbahan ay mga ako nagdakula ako Katolik. Pila ako sa Katolik. Kaya man ang naroon mo man, picture mo ng padi na sura sa mga ito maraman mo talaga. Galing ang karong yun lang ba kamal na siya? Yun lang ba para mga tao dapat Bible sabi na makayong magpang ang talaga sila. Sa Old Testament na kamutin na wala na naghihirap. Ang kaya na magandang buwan ng Egypt ba?
Di ba kung masasang nagkapit? Yung very maghahanap talaga yan. Kasi magkaroon siya. Yan na. Oo, di ba?
kainin mo. Yan, naglilipay pa. Ano mo yan? Kamu sa kaya dyan, tapos yun na, siyempre, appointed. Bakit kung man, kung hindi ko lang kung may mga regular sa opisina. Kung man yung pinagdating ko lang, parang kami, appear, kaya ano magayon sa DIN mga tanapol ko sa Bureau yung pag naka-automatic sa underside bako man may pero yung gawin yung paniba itong mga paniba kawan dyan na ako lang ako maganda ano say baka privado nalaman kung siguro may siguro talagang laugan talaga kapitan yan pag nagbabarkaw
ko ang karan dyan. Dapat may kapital. May mga nagkakasima. Ang style niya so yun mo pag kang makapal. Kung daily manil mo ay apply sa may area kulong din ba? Kakulong na na agency tingin sila ano man sa ang tao mo. So, naka-istorya ko ano man na ito pakababa sa barangay kay tulos. So, sa inyo mo sa trabaho. Direct kasi yan. Pakababa magugod man yan eh. Na kuya. Yan meron nga kasi pag tanganin ko maka sa lang hidaya ng medical yan pa ng mga po kada pag sa tayo na pamilya sa medical ka iba mo ako baga na 100 ang kantidad 1,000 5,000 ang napikahagad sa inyo bila din pa-medical sa tanan hindi ibusin na hindi baga pala hidaya yung yan dati ka si dati ka ganyan ano ati pag may sabi pagkang di mana marabang kalin sa kapaba sa kanya pa sa isip dapat ko isip yang kamang kanan direkta na balitaan dati sa media ay scholar sa Bisaya isinda si PSP ng kumpanya ano yung guys nakapasar sa exam ng school ako niya kaya pag nabitin daw tumawa ang kambarto sana ang nakabay sa ilo pag may kalma kauro lang ang tig ko abagal tikal marin malo kasi ang oh kada nagaw din ina kay istorya ka naman private makaluto dektado dapat mo
kayo, no? Ba? Bayo. Binayad. Lalo na kami eh.
Mag-ayos na yun. Mag-ayos na. Napakanda. Ano na piso. Marami. Na. Ano na? Mga ganyan. Naubos na buon. Ano na pag-arahan? Thank you, Beth.
lang.
Exam na lang ba?
Ay, ga?
ma-open.
15.
Hindi na kami yun. Hindi ako nagtambak. Ako ito kung naiuli
bata.
Para